Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Yam's Secret File. Si Yam na ipinakasal ng kanyang pamilya sa taong hindi naman niya mahal at hindi siya naipakasal sa tatay ng batang dinadala niya. Eventually ay naging okay naman sila nung kanyang naging asawa pero dumating sa puntong kinailangan niyang mag-ibang bansa. At dito na nagkandaloko-loko ang lahat. Nagkaroon ng babae ang kanyang asawa. At dahil sa stress na natamo niya rito, yung baby na nasa sinapupunan niya ay nawala. Sa ngayon, nasa ibang bansa na siya at nakikipagsapalaran sa buhay. Magfo-focus na lang daw siya sa kanyang sarili at sa kanyang anak. Pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Chris Mendoza. Para kay Yam na sender natin, tama lang na hiniwalayan mo ang asawa mo. At buti na lang naka-move on ka na. Focus na lang sa anak mo. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Echo Cunanan. Napakasakit sa isang magulang na mawalan ng anak. Masakit lang din na walang kwenta ang asawa mo. Oo, wala talagang kwenta, guys. And I feel bad for you, letter sender. But I hope na malampasan mo ang mga pagsubok ng buhay mo. At sana makatagpo ka ng tamang tao na hindi ka lolokohin at sasaktan. Wishing you all the best, letter sender, at shoutout po sa mga tropa ko na si Nathaniel Cunanan at Joshua Villa. I'm glad you're back. We miss you. DJ Rocky from Echo Cunanan. True naman yung makakatagpo ka ng taong mamahalin mo at sasaktan ka ulit. Charot! With harot. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Bernard Laureas. Kumusta ka, DJ Rocky? Ang ganda-ganda mo. Ay, eto si Bernard Laureas. Ang comment na naman tungkol sa akin, ha? Magbagong buhay ka na, nagbagong time slot na ako, oy! Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorje. Hi DJ Rocky, congrats sa bagong time slot. Para kay Yam, condolences sa pagkawala ng baby mo. Hindi na natin maibabalik ang nakaraan para baguhin ito. Pero kunin mo ang mga aral sa mga nangyari sa nakalipas para magabayan ka nito sa kung saan ka man patungo. Patuloy na mag-ingat dyan sa Middle East. Sakaling may dumating na pagkakataong magmahal uli, gamitin ang isip at puso. Balansihin ang damdamin sa idinidikta ng utak. Manatiling matatag sa mga hamong darating. God bless you. From Doc Yorje. Thank you, Doc Yorje. True, gamitin ang isip at puso. At kung po pwede, manggamit ka. Charot! Wait, darot. Anyway, ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Igop Motovlog.
Good evening, DJ Rax. Na-miss kong mag-comment sa ating secret file. Grabe naman ang mga pinagdaanan ng ating SF sender na si Yam. I think nasa mabuting kalagayan naman na siya. At tama yung sinabi niya na mag-focus na lang siya sa future niya at mag-focus sa pagmamahal sa kanyang anak at mga magulang. Na-miss ka namin, DJ Rocky. By the way, shoutout po sa Paps Pa-Install Motorworks sa Marikina Branch, sa TNVR The Bros Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group, Kapitolyo Chapter na bumabakbak sa kakalsadahan kahit maulan. Uy, shoutout po sa lahat ng mga gumagapang, hindi lang sa kanilang mga tahanan kundi sa kakalsadahan. Sana okay lang po kayo. Anyway, eto naman po ang sabi ni Charles Sancho. Andun yung sad reality na sa kada away ng mag-asawa, maapektuhan ang anak ng dahil sa tensyon na nararanasan o Kuya Will, pasok! Charot, winar. parang idol ko yata si Glock 9 ngayon. Naranasan. Tsaka si Kuya Will. Dubidubidap-dap. Anyway, mabalik tayo dun sa comment ni Charles Sancho. Nalungkot ako sa part na kaya pala siya manganganak ay dahil hindi na siya magkakaanak uli. Wait lang, may ganito ba sa kwento natin? Parang walang ganon. Kasi naluwal niya na sa tiyan niya at doon niya nalaman na namatay na. Dala ng stress, delikado yun. Huwag mo nang pansinin ng ex-husband mo, sender, kasi babaera yung asawa mo na yan. Hindi man lang inisip yung kapakanan ng pamilya mo. Nakakainis lang kasi umuwi ka pa sa inyo nang dahil lang sa kanya. By the way, DJ Rocky, ibang klase na yung energy na ibibigay ko pag nagko-comment ako ngayon kasi panggabi ka na. Miss you. Taray, so hindi lang pala ako yung nagbago ngayong gabi. Ikaw din. Anyway, eto naman sabi ni Kathleen Joy de Jesus. Sa akin po, DJ Rocky, imposible po na mabuntis kapag may buwan ng dalaw. Hindi yan makakabuo. Ay, siguro tinry na nito ni Kathleen. Kaya alam mo siguro. Ay, wait lang. Sorry na. Alam nyo, sabi ko sa inyo, kapag nagko-comment kayo, unahin nyo muna yung itago nyo ako sa pangalang ganito. Kasi, nasasabi ko muna yung comment ninyo bago ko mabasa yung pinakadulo. Ay, nako. Ito paalala po pag nagko-comment kayo sa secret file, tas ayaw nyong mabuko kayo, bigyan nyo po ako ng alias agad-agad sa unang bahagi pa lang ng komento ninyo. Hindi yung babasahin ko muna yung comment ninyo, tsaka kayo magsasabi na cover me by my name. Bakit 4 ba yung mata ko? 2 lang. Charot lang with darot. Pero thank you, Katie. Ayan. So, ang dami kasing nangyari dun kay sender. Tsaka dun sa naging boyfriend niya na si Tan. Kaya, hindi naman imposible na makabuo sila. Paulit-ulit ba naman nangyari? Ginawang mot-mot yung bahay ng lola. Kaloka. Anyway, ito naman sabi ng ating kabisyo na si Alfred Marcelino. Magandang gabi, DJ Rocky Terra. Na-miss kita. Pabati po from Palasan, Valenzuela City. Na-miss kita sa hapon pero ngayon panggabi ka na. Alangan naman pong pang-araw tayo pero yes, gabi na po tayo magsasama simula ngayong gabing ito. Ito naman ang sabi ni Robert Terao. Tama ang ginawa mo na hiniwalayan mo ang asawa mo dahil sa ginawa niya. Pagtuunan mo muna ng pansin ang anak mo pati sa mga opportunities na darating sa'yo. Condolences din pala sa pagkawala ng isa mo pang anak. From Robert Terao. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Big Brother, take it away. DJ Rocky, welcome back. At sa nakikinig ng Secret Files para sa ating letter sender. Simple lang ang sasabihin ko. Tama lang yan. Diba nga may kasabihan, love yourself. At maging inspirasyon na lang sa'yo ang iyong anak. Kaya ba man, tama lang yan na yung sarili mo at yung anak mo
ang maging prioridad para mas umunlad pa kaya. Tuloy lang. Laban lang. Okay? Pabatis Tropang Secret at sa Team Rocketeers, especially sa mga nag-aabang sa iyong pagbabalik sa AFP MBAI. Mamimiss ka man namin sa hapon, pero susuportahan ka pa rin namin sa gabi. At ikaw na ang aming pampaalis ng antok sa gabi. Kaya welcome back, DJ Rocky, mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Ito naman po ang sabi ni Carpadillo. Good evening po, DJ Rocky. Welcome back po. Namiss ko po yung programa nyo. Tama lang po yung ginawa niya na focus lang po sa sarili at para po sa family. And ang pinaka-importante po is repraying po. Pa-shoutout po dito sa Tambo, Paranaque City. God bless po. Thank you so much, Carpadillo, at sa lahat ng mga nakikinig from Tambo, Paranaque City. Marami pa pong nakikinig. Ten Rivera, maraming salamat. John Inosante. At sa lahat ng mga nakikinig from 98.3 Love Radio Palawan, si Maria Morena nag-message sa akin ng Love Radio Palawan. Maraming salamat sa inyong pakikitutot sa amin ngayong gabing ito. Anyway, sa sobrang dami ng mga nag-comment, hindi ko na po mabasa lahat, no, at ma-play ang mga voice message. Pero eto na lang ang masasabi ko sa iyo, Secret File Sender Yam. Sobrang na-appreciate ko yung pagtitiwala mo sa programang ito. Kasi yung mga ganyang klaseng storya, napakahirap niyan i-share sa iba. Napakahirap. Yung mag-open up ka, napakahirap niyan. Pero nagawa mo. Kaya na-appreciate ko. Maraming salamat sa pagtitiwala mo. At sana nakagaan kami ng bigat na nararamdaman mo kung sakaling nasasariwa mo pa rin yung mga masasakit na alaala na dulot sa iyo ng ginawa ng asawa mo at sa pagkawala ng anak mo. I feel sorry for you. Alam mo kung bakit? Kasi ipinakasal ka ng magulang mo sa hindi mo naman mahal. Hindi mo mahal yung said na yun. Pero wala kang nagawa. Maybe factor dito yung edad mo. Kaya wala kang boses sa pamilya ninyo. Kaya sana sa magulang ng mga nakikinig ngayon na pakialamero at pakialamera, sana po wag nating diktahan ang mga bata, ang mga anak, kung sino yung dapat nilang asawahin. Kung sakaling nabuntis, bigyan nyo ng pagkakataong magdesisyon yung anak ninyo kung sino at kung gusto na ba niyang magpakasal. You should know better. Baka kasi napasama pa eh. Dahil lang sa akala ninyo maliit na desisyon yun, pero malaking desisyon. Maraming ganyang mga magulang na porke nabuntis yung anak nila dun sa lalaki, biglang boom, pakasal. Pero ang masaklap dito, hindi nga tatay nang dinadala ng anak nila yung ipinakasal nila sa anak nila, kundi ibang lalaki pa. At kahit nga yung tatay mismo, nung batang dinadala niya dati, hindi dapat diktahan ng magulang yun. Ang mga magulang ay gabay ng mga anak. Pero hindi pwedeng diktador. Although, past is past. We cannot undo it. Kung
pwede nga lang balikan yung moment na yun. Naipakasal ka, di sana naglayas ka na lang. Baka iba ang sitwasyon mo ngayon. Pangalawa, hindi talaga natin sigurado kung ano talaga yung pagkatao ng isang tao. Sa bawat minuto, segundo, o oras, o araw, o buwan, o taon na lumilipas, one thing is for sure, nagbabago ang tao. You have to accept the good, the bad, the ugly, the beauty of that person. Lalong-lalo na kung ito ay asawa mo na. Pero what if itong taong to ay nananakit? Ibang usapan yun. Kapag sinaktan ka, kapag nangaliwa siya, ibang usapan yun. Hiwalayan na yun. Kasi ano bang mahalaga sa relasyon? Hindi lang isa yung mahalaga dyan, pag-ibig. Hello? Sabi nga sa kanta, love is not enough. Sometimes love just ain't enough. Kasi dapat merong tiwala at merong respeto. Anong panghahawakan ng isang asawa sa kanyang asawa kung wala na yung tiwala dahil nang babae siya at wala na yung respeto dahil nananakit siya? At nang babae din. Alam ka naman, puro pag-ibig. Makakain ba yung pag-ibig? Makaka-peace of mind ka ba dahil sa pag-ibig? Siguro makakautang ka kasi merong utang, diba? Pwede kang umutang sa pag-ibig. Ako ang corny ko doon. Sorry. But kidding aside, kailangan yun sa isang relasyon. Pagmamahal, respeto at tiwala. So good thing and good move, secret file sender yan, na hinayaan mo na tong taong to. Kung ako sa'yo, cut off mo na lahat ng communication mo diyan sa ex-husband mo. Kung gagastos siya para sa annulment ninyo, why not? Pero kung hindi, wag na lang. Wala namang kayong anak eh. Doon sa una mo, si Tan, na naging jowa mo, na alam mong mahal mo dati, huwag ka na rin makipag-communicate kung sakaling may feelings pa. Kung para sa anak ninyo, then go ahead. Pero kung alam mong matutukso ka sa taong to, ay, wag na. So yeah, work on yourself. Love yourself. Focus on yourself. Focus ka sa anak mo. At masyadong mabuti si Lord para hindi niya makita lahat ng hinagpis mo. Ire-reward ka niya sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, kapag handa na ang puso't isipan mo. Ibibigay niya sa'yo ang tamang tao para sa'yo. Sa ngayon, pinaghahanda ka muna niya. Oo. So, try mo muna mag-arabo. Baka mamaya, nandyan palang swerte mo kasi madatong sila. Ano nga yung normally chinachat nila? Looking for a wife. Charot! Wait, darot. Anyway, if you want to share secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break para sa ating top secrets na napakainit. Abangan niyo po yan. Kasama si DJ Rocky. And you're listening sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Yam's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!